So yun, pabalik na tayo ng Iloilo. Kung kanina papunta, ngayon pabalik naman na. May kumakain ng mangga, oh. May sarap na sarap kumain ng mangga. Matamis. Matamis kasi amoy na amoy ko eh. Mabango eh. Yung mangga ko na ano, isa yan, oh. Yan yung galing ng ano, galing ng Iloilo. Ay, Rojas pala, Rojas. Iloilo. Yan yung galing ng Rojas, hindi ko pa nakakain. Mas nauna kong nakain yung ano, yung binili ko kanina dun sa daan. Parang wala pang ano. Yun, so meron na, may mga nakapila na. Yung barko na traffic, tumatawid kasi yung pating. So ayan yung mga schedule, oh. Hanggang 8:30 pala. Pwede hanggang 8:30, oh. Sayang. So yan, waiting na lang tayo, no? Waiting na lang tayo na dumating yung, saan ba yun? Parating na ba yung barko? Yung barko, yung Roro. Ayan, so ito na yung mga pila, 1, 2, 3. So siguro itong line ko pang 6. Basta, sakto tayo, makasakay tayo na ito. So, see you, Iloilo. Lolo, Iloilo. Oh, so yung sunset na, palubog na. Grabe ang sakit sa mata. So ito yung mga pila nung ano, pila nung mga pasakay, no. Oh, sabi ko na nga ba, pang-6 ako, 3, ay, pang-7 na pala. So ito, Port of Jordan. Oh, Jordan yung tawag nila dito yan, pero sa iba yan, pag binasa yan, Michael Jordan. So may guest tayo rito. Ayan, sa likod, oh. Shout out sa'yo, be. At saka ano na rin natin siya, subscriber na rin natin siya. Nag-subscribe na siya. Yan, oh. Guest natin, kasama natin siya doon sa ano kanina, sa event. So mapapanood nyo yung videos nung event doon sa ano ba yun? Barangay Raven? Rabina. Rabina. So, bye bye guys. See you on my next video. Yan, syempre pagbaba kakain na kasi gabi na eh. Kasi at hindi natin palalagpasin yung patchoy, syempre. Yan. Pamatchoy pa. Yan. Honey. Saka si ano mo? Lawrence. Ito ako, Lawrence. So si Lawrence, guest natin siya kanina doon sa Guimaras, no? Kasama natin siya doon sa event sa Guimaras, sa ginawang Hope, no? At thank you nga pala kay Lawrence kasi nag-subscribe na siya sa ating YouTube channel. So thank you, Lawrence. Yan, so may bago tayong subscriber. So kain muna tayo, kain muna. Bye bye, see you in my next video. So nung huling punta ko rito, no, doon sa may maitim na yan, yung malabo na yan, nung huling punta ko rito, walang tubig yan hanggang doon sa may bangka. Hanggang doon sa may bangka na yon, yung yun. Hanggang doon sa may bangka na yon, walang tubig yan nung punta ko rito. Pero ngayon, oh, grabe, nandito na, oh. Sa taas na, oh. Dito na yung tubig sa taas. Yan, oh. Oh. Dati ito yung tuyo yan. So dito tayo kay nanay. Dito tayo kay nanay. Siyempre kasama natin si Kit-Kit. Yan, oh. Si nanay. Tsaka si Kit-Kit. Oh, oh. Ang lalim, oh. Lalim. At ayan yung tulay na maliit. May tulay dyan na maliit kasi dyan. Ayan, may dadaan. Ayun, yung pala, yun tulay. May tulay dyan maliit. Ay ga, ang lalim, oh. Sobrang lalim ng tubig, oh. So grabe. Oh. So hello guys, magandang gabi. So kaya na tayo, no. Dito tayo ngayon sa ano, Belbertos Restaurant. Kasi malamig na ako ng tubig, no? nag-ano sila, nagkita-kita.
nagkita-kita sila na mga magkakaibigan after 30 years. Ito na sila. Vlog pa na. Hello. Hello vlog, welcome to my guys. Mga sexy managyap. Nakita ko na. So, after, 30 years bago sila nagkita-kita. So, yung iba wala pa kasi busy. So, bye-bye guys. See you on my next video. So, in person, Sa 8,000 may less 20 na na? Or kasi less di ba na? 8,400 to? 8,400, so less 20% na, magiging 6,720 na lang. Plus 2,000 ang membership fee. At saka may handling fee kasi ito na 50, para 50 pesos per product. Kaya 8,017. So, para may pasok ka din sa system. So, every time na bumibili ka ng products, kahit pa isa-isa, 20% discount ka na rin. Tapos ang namin sinatay, let's say in 1 month, pag nabuo mo yung worth 62,000 din na, alam mo kung nagre-retail ka na, let's say for example, kasi may kita ka na naman ng 20%. Pag nakabuo ka in 1 month, magiging 40% discount ka na rin. Hindi siya, dapat na 60,000 is bultuhan. Oo, kasi Hindi siya pwede na yun yung sinasabi ko sa inyo. Na let's say yung 62, within 1 month, pwede mo din naman siya mapuo ng protect time. Basta within 1 month. Basta within 1 month siya. So, pag nabuo mo yan, maging 40% discount ka na rin next purchase. Ako nga pa na 40%. Ano tawag dyan? Distributor na? O distributor ka na, direct distributor ka na rin. Eh, pwede kayo dito Bali na package. 9 na box. At saka free na, 3 free na yung truck. Mag-group business na naman ako meron ko. Ang iba, alam mo yung ginagawa ng iba? Alam mo yung ginagawa ng iba? Pero ang Let's say, pangalan, halimbawa, di ba isang pangalan lang yan? pwedeng ipasok kayong lahat. Okay. Halimbawa, Halimbawa, anong kita? Diba pagkabatamot kita, pila sa aton, 10,000, nasa million. So, tanan nga nga lang, kami is entitled kami sa 40% discount. Pag nabuo nyo in 1 Yeah. Para month. sa family na, para sa Hindi pwede ka rin siya. Let's say din sa 62 anong ka mo. Ang anong mana, masulog din na yan. Pag isa-isa. Entitled na sa Mas 40%. marami pa ang mga Sige na. Ako na lang natuod, wala makita at may nakaptal na 62,000. 20% lang muna yung initially. Eh, hindi Pero pag nakalabo nabuo nyo, kita. Kasi sa aton 40% lang. Sa panggamit na lang wala mo user sa family ta. Dako ng 40%, eh, mga kilala. Kung 20% lang, isa 1,800, 360. Diba? Kung 40%, times 2,720, baka na. Mas pang ano lang, pang Ano lang siya nagaga ko siya paano ko kabakal sila. Kaya mabakal ako sa inyo. Si Marshall. Nakaiwat na gaya. Hindi, halimbawa, Pwede. kita, Oo. siyang ka nakikita. Oh, i-distribute ako. Dahil sila na yung quantity. Isa-isa kita. Oh, so My goodness. Oras na. 10:25. Tama ba to? Ano ba to? Paano ba to? Ayun, 10:25. So, buti na lang nakahanap tayo ng na malapit na kasi kailangan natin ng wifi. Kailangan natin ng wifi. No? Kasi may mga kailangan tayong gawin na kailangan natin ng wifi. So, nandito tayo sa lugar kung saan mahirap ang wifi tsaka signal. So, buti na lang mayroon tayong nahanap. So, ano to? At nandito na tayo ngayon, no? So, mabuti na lang talaga. Meron tayong nahanap. Ilagay ko na lang dyan yung para kung mapadpad man kayo dito sa Iloilo, sa Ahoy, mayroon kayong puntahan pag kailangan nyo ng wifi. So, ilagay ko na lang dyan sa sa description at sa na lang natin dyan. Isama na lang natin siya dyan. I-flash na lang natin siya dyan, no? Para sa mga mapadpad dito,
Para sa akin, okay na yung place. Kasi ang importante lang is may wifi, tsaka may parking. Okay. Pinaka-importante yan, parking. Wifi, may matulugan ka, okay na. Basta may wifi, kailangan kasi yung wifi. At may parking naman, malawak naman yung parking dyan sa labas. So, okay. Ilalagay ko na lang dyan, no? I-flash na lang natin siya dyan. Kaya, huwag kayo mag-alala sa mga makapanood na ito at mapunta rito sa Iloilo, dito sa may Ahoy. Ito, okay na to sa akin. Goods na to sa akin. Importante sa akin, may wifi, may parking, makapagpahinga. Okay? Bye-bye! See you in my next video.